Bago ko po nakilala yung Simbahang Universal, ang buhay ko po noon ay, nung bata po ako, nabubuli rin po ako. And dahil nga yung mga kalaro ko noon, sinasabihan nila ako ng negra, yon. At syempre, sa batang edad, sa edad ko pa lang na gano'n, is meron na akong sama ng loob sa mga kalaro ko. And maagang nawala yung mga magulang ko, yung nanay ko at saka yung tatay ko. So ngayon, ako ay naging independent. Pinalaki ko yung sarili ko sa pagtatrabaho. Minsan yung tita ko na kapatid ng tatay ko, pag dinadalaw ko siya, sinasabihan niya na ako, malas ako. Kasi nga, maaga daw nawala yung magulang ko. And ayaw nila sa akin kasi yung hindi nila ako kakulay kasi nga sila mapuputi sila. Ako noon, syempre hindi naman ako ganun kaputi dahil sa trabaho ako ng trabaho. Nagkaroon ako ng karelasyon at nagsama kami. Nagkaroon kami ng anak at hindi rin siya nag-work. After ng 1 year is naghiwalay din kami. Doon nagkaroon ako ng matinding galit sa kanya kasi nakipaghiwalay siya na hindi ko alam saan kami titira nung anak ko, saan kami matutulog, at wala na akong trabaho nung time na yun. Kaya talagang nagalit ako sa kanya kahit doon sa kinakasama niya. At nagsabi pa nga ako sa kanya na hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya sa amin. Para lang makatulog kami, nakitira kami doon sa pinsan ko, sa side ng tatay ko. Doon kami sa bahay niya. Tumutulong ako sa paglilinis ng bahay. And para lang kami makatulog, at lalo na ako, is sinasamahan ko yung pinsan ko na uminom. Halos araw-araw umiinom kami. Kaming dalawa lang. Minsan nga pumupunta pa kami sa iba-ibang bar, gumigimik kami ng pinsan ko, na siya lang talaga yung lagi kong kasama. Minsan may kasama rin kami na iba ko pang pinsan. Dun umikot lang yung buhay ko na inom, araw-araw. Kaya minsan nga parang hindi na ako nalalasing kasi kabisado ko na siguro lahat ng iniinom namin ng pinsan ko. Masaya ako sa isang araw, sa isang gabi, pero kinabukasan, pagbalik ko is, ayun na naman yung problema ko. And isang beses, dumating na yung time na tinignan ko yung anak ko. Naisip ko na, paano siya lalaki kung ganito ang buhay ko? Ayoko makita niya ako na ganito. Kaya tinanong ko yung Diyos, sabi ko sa kanya, ano ba talaga yung plano mo sa akin? Bakit po ganito yung buhay ko? At sa tanong ko na yon sa Diyos is, sinagot niya ako. Kaya may isang assistant na nag-invite sa akin sa simbahang ito, Universal. In-invite niya ako. Nung una, hindi ko pinapansin kasi iniisip ko, eto na naman, lahat nga ng simbahan at mga santo na simbahan ko na, nakapagnobena na rin ako. Tapos ngayon, pupunta na naman ako sa isang Pero paulit-ulit siya. Binibigyan niya ako ng mga program ng Awakening of Faith, Our Daily Bread. Nung una, hindi ko talaga siya maintindihan. Hanggang sa inulit-ulit niya sa akin na umatin ako. So, umatin ako. Naaalala ko yung unang beses na pumunta ako sa Simbahang Universal is February 13, 2020. Yun yung pakiramdam ko, pag Pasko pa lang na ang gaang nung pakiramdam ko na dito sa lugar na to masasagot yung tanong ko. Kaya nagsimba ako nung time na yon. And umatin ulit ako ng linggo at nagpatuloy ako kahit na nagkaroon ng pandemic is sumubaybay ako online. At unti-unti doon nagkaroon ng pagbabago sa loob ko. Natutunan ko na sabi ng lingkod ng Diyos na magpatawad. So, kahit mahirap siya at parang masakit sa kalooban ko is pinatawad ko yung taong sobrang nagkasala sa akin. Pinatawad ko siya hindi lang sa text, kundi pinuntahan ko siya, hinarap ko siya at pinatawad ko siya. At iniwan ko yung mundo na kung anong meron ako noon. Iniwan ko lahat ng kaibigan ko na akala ko is magpapasaya sa akin. Iniwan ko yung pinsan ko na close ko. Kahit masakit sa akin at nagalit siya sa akin is iniwan ko talaga siya.
kasi gusto ko na mabago yung buhay ko. At unti-unti, nakita ko sa sarili ko na nabago ako, nakakatulog na ako ng maayos sa gabi, na wala na akong nakikita na kahit ano. At ang maganda pa doon is, payapa na yung isipan ko. At ngayon, may direksyon na yung buhay ko at may direksyon na rin yung pagpapalaki ko sa anak ko. Maraming salamat dahil nakilala ko yung Simbahang Universal at nakilala ko rin yung Diyos.